What's up guys! It's been a while na hindi tayo nakagawa ng klaseng content. This is Dave Lopez from Air Rifle Philippines. Philippines. Uh, hope that you're doing great and having a great and wonderful time with your family and friends. Today's topic, pag-usapan natin ang mga 10 hindi pwede sa paggamit ng air rifle. Aloha guys! This is Dave Lopez from Air Rifle Philippines. I invite you to subscribe on our channel para makatanggap po kayo ng notification sa mga bagong videos natin gawa. Alright? Maraming maraming salamat po! So una... Yung isa sa mga importanteng bagay is don't use your air guns in public areas. Avoid discharging air guns in public spaces or areas where it may pose a threat to other safety huwag ating dalhin yung ating uh, laruan uh, sa mga lugar na kung saan maraming tao Kakadulot uh, ito ng uh, threat sa kanila or makakaramdam sila ng takot kasi hindi lahat guys may alam tungkol sa ating mga laruan Click place tayo maganda na mayroon tayong bag at ilalagay natin doon don't use air guns for malicious purposes ano ba ito ito yung uh, we should not be used for any form of harm or illegal activities always adhere to lawful and responsible use. Yung, may mga cases kasi na ginagawa nila yung unit nila na pantakot sa ibang tao. Limbawa, kahanap sila ng kaaway. So ginagawa nila, kinukuha lang yung unit nila, yung laruan nila, at ginagawa nila yung pantakot sa mga tao kasalanan sa kanila. Or huwag natin gawin to kasi pwedeng makuha yung unit sa atin. At in at the same time, para maiwasan natin yung gulo. Kaya natin isipin na ito po ay nakakapahamak din ng tao pag hindi nagagamit sa tama. Don't carry air guns openly without proper Permits. Ensure that you have necessary permits and follow legal guidelines when carrying airguns in public to avoid legal issues. Ito nga yung uh, pinag-usapan namin sa grupo na sooner or later, ipaparegister namin yung mga airguns wala pa, hindi pa nakaregister. Dapat yung ating unit po ay meron siyang serial number at merong resibo especially pag magta-travel po tayo uh, sa bus. Yung know, checkpoint, pag nakita uh, anong meron. So, pwede natin buksan yung ating bag at pagitan natin yung permit natin, uh, yung ating registration. Nasaan po natin um, masita? Don't shoot at wildlife or pets. It is important to respect and protect animals. Do not use air guns to harm or harass wildlife or domestic animals, no? Mostly, 'di ba? Makita natin na uh, ako gusto ko personally, no? Uh, don't get me wrong, gusto ko talaga manood ng mga hunting videos sa Indonesia, Thailand, uh, sa US. Makita ko na, wow, ang ganda naman, 'di ba? Yung pest control, maganda 'yon kasi palayan mo yung sarili mong lupa, 'di ba? Dadapuin ng mga hundreds ng mga ano doon. And then kakain sila doon. So, ginagawa ng mga farmers guys is Uh, nilalaso nila yung pest doon Para na ma-protect din yung kanilang hanap buhay Kahit na gusto man natin dito sa Pilipinas Ay hindi talaga pwede yung tinatawag nating hunting especially pag ipopost natin ito online You need to follow yung uh, law dito sa Pilipinas So next is don't shoot without proper backstop Always have a safe and secure backstop To prevent pellets from traveling beyond the intended target and causing harm. I-make sure natin no, na mayroong backstop doon na kahoy na hindi tumagos yung ating pellet. May isang um, instances na nangyari na walang backstop, doon nag-bounce sa bato papunta sa bahay sa kabila. So nangyari, pinuntahan ng may-ari yung at nagkaroon sila ng discussion sa barangay. Ganoon na din guys, uh, don't shoot without proper knowledge and training. Before using an air gun, familiarize yourself with its operation, safety features, and proper handling to minimize the risk of accidents. Before tayo gumamit ng mga laruan natin, um, kailangan talaga na mayroon tayong kaalaman pagdating sa paggamit ng ating ala uh, laruan yung bumibili at binibilhan ay talagang may kaalaman pagdating sa safety ng unit hindi naman sobrang galing na alam niya na lahat yung mechanism, yung uh, paano uh, pagandahin yung tama kasi pag uh, yung isang uh, nakabili o nakagamit na walang idea ay makapapahamak isang halimbawa nito kung pansin yung mga walang alam sa ergan pag ibibigay mo yung unit mo sa halimbawa ang nag-uusap ganon ay ito pala unit mo ah di ba So, bibigay mo yung unit. May ita natin na ang gagawin niya agad, ilalagay niyo yung kamay niya doon sa trigger. Lalo pag soft touch, laging magugulat eh, no? Yun yung uh, instances na kailangan nating bigyan ng tuon, na especially sa baguhan. Don't remove or modify safety features. Altering safety features on an air gun can be dangerous. Keep the safety mechanism intact and fashioning properly. Sa hunting or plinking, may tinatawag tayong, or ang trigger natin, is soft touch lang siya. Yung commonly na sinasabi na feeder touch. Yun yun sa mga kompetisyon. Kailangan medyo hindi ganun ka-soft yung trigger. Para na ma mo pa ang trigger bago may piti. Kasi nabawa, napaka-soft ng trigger mo, hindi pa nga nakatoon yung unit sa target, ay pumuputok na. Uy! pumuputok, sobrang uh, soft ng trigger, di ba? So, ganun yung nangyayari minsan sa accidental firing. Isa din dito na gusto kong emphasize yung uh, Estrella Parco. Uh, Estrella Parco, guys, is a brass material. Manipis lang siya. May mga sa social media, may nagsasabi na bakit lumobo yung part ng tank ng Estrella Parco nila? So, tanong ko, bakit, bakit nga ba? So, pagbabasa ko nun sa comment, ginawa pala nilang PCP yung Estrella Parco. Manipis na yung ginagamit na brass doon. Iwasan natin yung modification pag wala masyadong kaalaman. Don't shoot without proper identification. Okay? Ano ba 'to? Always ensure that you are aware of your target and what lies beyond it. Avoid accidental harm by confirming your target and its surroundings. Um, yung isang tao, may kita siyang ibon. Yung ibon naka nakaduso sa sanga ng tubo. Hindi natamaan yung ibon tapos may sumigaw doon hindi natin alam kasi hindi naman nagpakita na tamaan. So tumakbo yung tao na uh, nakapitik ng kanyang e rifle is alamin muna natin kung ano yung beyond sa target nat uh, Sa palayan tayo, tira lang tayo ng tira pero hindi natin alam na dumaan pala yung ating kasamahan. edo yung kasamahan natin, medyo din uh, hindi na din alam na andun ka pala kasi nagsusuot nga tayo ng so nagkakamuplodge tayo at ganun, ganun din siya. Accident na nangyayari sa mga ganun bagay. So alamin natin kung ano bang meron doon. Hindi lang yung pitik lang tayo ng pitik at lalo na yung common na ginagawa natin dahil naka-single siya tayo nilalagyan na lang natin ng bala para ready to shoot to shoot na which is hindi ako doon merong lamang pellet dyan sa chamber natin ilabas talaga natin yan para safe don't lend your air gun to authorized individuals ito napakahalaga din to prevent misuse by only allowing responsible and authorized individuals to use your air gun Guys, huwag natin ipahiram yung ating unit na hindi naman natin alam kung alam ba niya. Kasi ngayon ito yung nangyayari, baka ibigan kayo. O, oh, na na-amaze siya sa Ergan. Uy, na ako doon ah. So, ang gagawin niya is hindi siya bibili muna. So, hiramin niya yung unit mo. Dahil magkaibigan kayo, pinahiram mo naman. Ang ginawa niya na nag-hunt siya, nakadisgrasya siya. Kasi nga, hindi niya alam paano gamitin to. Pwede siya magkaroon ng liabilities dahil nga, uh, ginamit niya yung gumamit siya ng airgun at hindi niya ito nagamit ng sak. Yung punto dito is responsibilidad mo yun nagkaroon ka ng unit na ganito. Pribilihiyo natin. Gan ganun pa man ay pinabayaan natin at pinahiram natin sa walang alam. So nito, both of you magkakaroon ng problema at makompiscate yung unit. Uh, don't ignore Local regulations Stay informed about the specific airgun regulations in your area as they may vary Adhering to local laws ensures a safe and legal use of airguns in the Philippines Ito, may mga city na bawal talaga yung hunting Talagang part sa kanilang municipality na talagang hindi pwedeng maghantun uh, Meron din municipality, Halimbawa, 0.177 lang talaga sa kanila At mahihina yung uh, uh, FPS na required So sa atin, we are privileged kasi Uh, hindi ganun o no, ka -strict. Pero huwag natin hintayin. Kailangan natin mag-abide sa law para ma-enjoy natin yung ating habis. Yung mga next generation is mag enjoy na rin. Hope na may natutunan kayo sa aking uh, pagbabahagi ngayon. Ito pala si Dave Lopez ng Iripal Highs Philippines. Always remember to chill, enjoy, and keep safe. Mabuhay Pilipinas and peace out.